Dito na sa vlog nato diri sa April, so mauna ni ang amuang training days nga customer service training. Ready na jud kay ta maminaw diri og ready na jud pud kayo ni ang team usami sa amuang pag-acting diri sa mga role play. Antawa ninyo hangtod kinalasan kay nindot kay ni ang mga acting diri og mga role play. Sugdan sa natog intro. Good morning diha aktor, unsa may maayo nga tirada nimo diha. Mura jud pud tag correct diri oy imbis nakamata na natulog pag yun balik kay i-video pag yun nga natulog siya nga mao pay pagmata. Kaya sa gyud aning aktora. So mauna ni ato ang dito diri sa April no. So mauna gyud ni ato ang seminar days so namahaw sa mi diri sa gawas sa hotel. Namahaw tadaan para nindot jud kayo atong paminaw sa mga nagtudlo sa amoa sa customer service training. Paguman rasad na kog pamahaw nag-ilis na dayon tag uniform diri kay magsugod na lagi daw mi. Bounce na dayon tar diri sa among binyo sa seminar day so dagan yun tag kauban diri mga sales gyapo na sila sa mga lahi-lahi nga lugar. Pero usa rami og company ani tanan so nindot jud kayo ni pag-attend nato sa seminar days note kay naatay mga kauban nga mga sales pod. Mao na akong giingon nga humana ninyong video kay grabe jud kay ni kalingaw. Alex po ma'am. No. Napipirmahan po ba dito? So kay na plaster naman tag bangko diri so ready na jud kita maminaw aning customer service training. First time jud nako maka-appeal nga ning ani ang seminar. Is a poor handshake. Nag-handshake ba kayo after the closed deals? Yes, sir. Yes, Okay, so yun, need natin i-practice yun na, yung handshake. Okay? But of course, kailangan komportable sa inyo si customer. And then, last is focusing on another task. Kay lunch break naman nagkuha din tag foods diri. Sakto-sakto rasad natong gikuha diha nga igo ra gud pud mabusog ang ato ang tiyan. Puddings. Ma-expand pag yun nimo kung usa pag yun ang right fit if you're going to consider all of the factors na gusto ni customer. Okay? So I understand, we only have 5 minutes kanina. So pag actual, basta daghan pag mapangutana, we have all that time. But, nevertheless, palakpakan na to ang group 4. Okay? Thank you so much, sir. Thank you so much. Well done. Okay? Last but not the least, we have the group 5. Oh, kani. if ever gusto nyo ng long ride na. Bukod doon, sir, is yung ship niya naman is nakakatulong to sa mga pasulong. Kasi yung ship niya is nakaka-engine brake din ito. Ano ang pagiging benefits pag biyuha kayo brand new na TechMax? Yung benefits naman ito, sir, for example, yun na, if ever nagmamadali kayo, papunta. Balik. Muna yung nakanindot sa 12 click nga version 4 sa alarm system. Miski pag tulog kay ka, kung na yung manghilabot sa inyo ang balay or na yung mga mag-drive car na makabalo ka kay gusto kayo sa alarm. Pero, mas kastas po ni sa price ka na kaysa. So diri nga role play no nahimo gyud tang motor diri. Sir, ning nangita ko motor sir nga pwede na ako ilong ride sir. Sir, regarding inanasin mo ang ganahan nga concern, sir, na ako'y ma-recommenda na, sir, which is, tinatawag na ito nga NMAX standard and ang NMAX na TechMax na mo. So, they are both 2025 model ug na po 2026. And kani, sir, is both keyless na po. So, man na to diri, sir. Unsay kilainan nila sa duwa sir? Ang NMAX standard at saka NMAX TechMax. Saktong tanong na, sir. So, naatay ang mga kalahian based diri sa NMAX nga TechMax o NMAX standard, sir. Ang uning ginatawag nato nga version 3 in which naani siya ABS o ginatawag nato na anti-braking system o traction control system, in which diri po sa atong NMAX TechMax is naapod siya ABS, anti-lock braking system o traction control system. But then ang kalahian na jud ani sa ato ang NMAX TechMax is naa siya ginatawag nato nga shifting mode. So kung saan yung ginatawag nato nga shifting mode? So kaning shifting mode, sir, na level of
power. Ibig sabihin, pwede nato ni siya mo-ship o Kini nga part so mauna ni amo ang role play. So ang topic na mo ani is about ORCR. Gusto na sa customer manggod nga mabiyahe niya sa probinsya ang iyang motor. Nya wala pa siya ORCR. Naarasad ang mga explanation maong paminawasan ninyo diri kay diri namo salida ang aktor. Morning, sir. Mao ni ang branch nga sa Yamaha, sir. Morning sir. Sir, morning sir. Sa dito yun na to sir. Dili ko nagpalit ang motor, sir. Ang pasalig niyo, sir, is 1 month na ang ORCR. Ang motor na akong gusto mo palit, gusto na ako matravel sa ako ang probinsya ang akong motor. Yung 1 month naman karon, sir. Ano, wala pa man ang ako ang ORCR. Mo na yung concern sir. Mo na ako, sir. Kadali lang sir. Lingkod na sa to sir. Lingkod to sir. Kaya na yung kaulat yun, sir, nga ang ako ang ORCR, gusto na ako nga mabiyahe. Ay sir. Ako sir, bago ko nang dire. Karon, i-forward ni ni manager kasi manager man gud na mag-handle Mas maayo ko na, sir, kay yung ugag pasalig ako 1 month ORCR, gaga ako, active mo kay kumukuhan, kay gusto na po na ako ma-travel lang ako ang motor, kay 1 month ko rin yung ipasalig. Ano lang sir, tawag sa si manager ha. Good lang sa diya sir. Sir. Game, ay ano sir. Ano ito? Ay concern ay sa customer about siya mga CR. What's the problem? ORCR raw sir. So diri na ninyo maibawaan ang explanation about ORCR based on experience ra pud ni sa mga sales. Good afternoon, sir. Ano yung concern niyo sir? Yung ORCR ko po, sir, kasi 1 month po yung sinasabi ng sales. Tapos atat na atat talaga ako sa motor, sir, kasi sobrang ganda eh. Tapos ang problema ko, sir, hindi ko biyahe sa probinsya yung motor na binili ko dito sa branch kasi wala pang ORCR. So, 1 month na yung motor. 1 month ba, sir? So, ganito yung gagawin natin. So, upon releasing, sinasabi natin na at least 15 to 30 days yung ORCR. So, anyway, sa case mo, sir, is nasa 1 month na. So, gagawin natin, papalo up ko yung ORCR nyo sa in-charge kung ano yung status. Okay? Wala bang ibang sir, na option para makuha ng travel ko ng motor ko? So, tatanungin natin yan sa liaison officer natin, sir. Para kung malaman natin kung ano na yung status ng ORCR nyo. Okay? Sir. And feedback lang namin kayo ASAP pag tawag sa akin ng ulit ng liaison officer. So matagal pa po yan, sir. I-request ko po yan. Hindi sir, ASAP ngayon gagawin ko. Okay, sir. Thank you, sir. Sige sir. Thank you, sir. Grabe kayo mo acting si aktor ha. So pag gumana mo og role play diya, so nang hatag na dayon og certificate. So salamat kayo ani nga seminar no. Dako kayong experience sa mga sales. So let's go!